Ayan, alam niyo po, talagang napakasaya namin at natupad tong concert na to. Kaya lang kung napansin niyo po, magmula po kanina, yung mga kanta ko parang pang makabagbag damdamin. Yeah. Kasi isa po ako sa mga pinakaseryosong tao sa district namin. That is why I really took into consideration the songs that I'm going to sing tonight. Talagang inisip ko po yun because you know, I have a reputation to maintain. Thank you. Alam niyo po kasi, itong susunod ko na kanta, itong kanta na ito, talagang pinag-isipan ko. Sabi ko, Jerome, ano ba yung kanta? A song that will define the very essence of your career. A song that would tatapat sa lahat ng mga achievements mo. Sabi ko sa sarili ko, talagang nagmuni-muni ako. At nakaisip na ako ng kanta. At syempre gusto ko, samahan niyo po ako. Sasamahan niyo po ba ako sa pagkanta na to? Thank you. Thank you. Syempre, itong kanta na ito talagang feel na feel ko po ito. Kung talagang sasamahan niyo ko, I would like to ask everyone to please stand. Tayo! Tayo po tayo. At gusto ko po tahimik. Tahimik po. Ayan. Ang hindi nakatayo, mamamatay. Hindi na makakaalis dito ng buhay. Hindi po. Seryoso po. Pag po naramdaman niyo yung kanta na to, kumanta po kayo sa akin. With me. Okay? Serious.
Pagkan... Gangnam Style! Hindi niyo naririnig, no? Ang galing-galing ni Sir Jerome, no? Jerome, ikaw na si Sai! Nasaan ka? Oh, pagkatapos ng Gangnam na yon, alam ko, umindak kayo masyado, no? Napagod kayo. So this time, bibigyan ko kayo ng isang song na makakapag-relax sa inyo. Para naman mapawi yung pagod nyo kanina. Alam ko, yung energy nyo kanina, lumabas eh. No? So ngayon, feel the heat of eternal flame.